Ito yung workshop dito sa shipyard yan. So ngayon papaanda rin natin siya, no? Na-install na temporary yung mga supply natin at saka yung mga breaker. Siyempre kasama si Peter saka si Ilek. Ayan. So shout out kay Don Erwin, kay ETO Don Erwin. Sayang. So ito guys yung isang pamamaraan, no, kung paano gamitin yung hydraulic crimper. Ayan, siyempre dalawang klase yung hydraulic crimper, yung portable at saka yung ganitong yung mahaba yung hose, no. Yung portable pa rin siya, semi-portable. Pero meron siyang hose na mahaba. Nakahiwala yung kanyang ano yung pag iipitan mo ng lugs. Ayan. So, Lek, ano yung ginagawa mo ngayon, Lek? Ano to, para doon? Ano? Sa terminal lugs. So, yan. So, ginagawa ni Lek ngayon. Lalagyan ng terminal lugs yung ating terminal dun sa, yung kakabit natin dun sa breaker. So habang binubumba siya, tumataas siya ng tumataas hanggang sa ma-compress yung ating lugs. Op. Luwag? Paano mo malaman kung tama na, Lek? Luwag? Eh, mali kasi yung size ng lugs natin eh. Walang lugs eh. Ipitan mo ba? Okay. Mali yung size. Wala na dun eh. Ito lang pinagamit ni boss. Okay. Kasi maliit nga yung kable, no? Maliit. Sige pa. Walang ano eh. Yung mag-intayin pa natin eh. So ito guys yung mga ano niya, no? Sizes, no? May kanya-kanyang sizes. Sige pa. Luwag. So nagkataon guys, yung lugs natin mas malaki doon sa wire natin, no? Kasi walang available na lugs na makuha tayo na kasing laki ng wire natin. So ang wire kasi natin number 8 lang, no? Pero yung lugs natin mas malaki. Although pwede naman siya. Kasi pwede pa rin siya, kaya lang di sayang yung lugs, no? So ito yung ating transformer na dinala natin galing sa Maynila, no? 150 kilovolts ampere, no? 150 kVA. Ayan, ito naman yung ating generator, no? Malaki yung ating generator. Ito kasi yung gagamitin dito sa shipyard, no? Para masupplyan tong workshop dito sa shipyard. So yun guys, ito yung first time na papanda rin itong generator, no, na ikinabit natin dito sa workshop ng IMT Shipyard.